Hi guys! Welcome! So today, ang gagawin natin ngayon is papakita ko sa inyo kung paano gamitin i-set up yung Imarflex Personal Blender. So let's start. So ito siya. Then yan, na-open ko na siya. Ito yung blade. Ito yung blade. Yan. So, pagkalagay ng mga ingredients dito sa tumbler, i-close nyo lang siya, ganyan. And then, babalik na rin. Then, i-lalagay na dito. Okay? So, ang gagawin natin ngayon is banana apple smoothie. So, yung mga sa paggawa ng smoothie, pwede kayong maglagay ng ice or yung mga fruits i-freeze nyo. So, parang siya na yung nagsuserve na ice. Okay. So, sa apple banana smoothie, tig-isa lang siya. 1 apple and 1 banana. So, cut nyo siya into slices para madaling ma-blend. So, may na-prepare na ako before. So, ito siya. Banana and apple. Yan. So, 1 piece of frozen banana. So, yan. Lagay lang natin siya dyan. Nakalimutan ko na ilang piraso ba ito. Siguro mga 4. Hindi. Malaki kasi yung banana pala na binili ko. Ay. Siguro mga 6 slices. Isang banana. Yan. And then, isang apple. Yan. So, yan siya. Next is 1/4 cup almond milk. Ayan. So, mabibili nyo ito sa mga grocery or supermarket. Okay. Next is 1/4 teaspoon cinnamon and vanilla extract. So, hindi ko na siya susukatin. Konti lang. Ano na lang. Tansya-tansya na lang. Yan, pwede na yan. Kasi matapang naman yung cinnamon. So, kahit konti lang. And then, vanilla extract. Yan. Itong cup na lang yung gamitin. Okay. So, pwede nyo rin itong lagyan ng greens like spinach and cucumber. So, para mas healthy. Pwede rin lagyan ng more fiber like chia seeds. So, close na natin. Make sure na yan. So, close na siya. Then, yan. Turn upside down. Tapos, okay, lagay na natin siya dito. So, paano ba to? Okay, so sabi dito sa icon, yung pa-left is lock, and then pa-right is open. Okay. Yan. Then, press nyo lang itong button.
Siguro, galaw-galawin para ma-blend din yung iba. Cute niya. Pero hindi na siya gumagalaw. I think kailangan siyang masyadong malapot. Kasi kailangan ko siyang dagdagan ng milk. Wala yung rubber. Ayan, dinagdagan ko siya ng milk. Mas smooth na siya mag-blend. So, kanina hirap mag-blend kasi konti lang yung liquid. So, pag gano'n, dagdagan nyo na lang ng pakonti-konti. Ayan, ayun siya. So, eto na siya. Tikman na natin. Okay, so make sure na mahigpit yung pagkaka-close nyo. Otherwise, tutulo siya. Taste test. Oops. So, yung kanina, ganito lang siya kakonti. If gusto nyo medyo madami, dagdagan nyo na lang ng liquid, yung milk. Kung ano man yung ginamit nyo, milk or water. If masyadong malapot. Sarap. So, I think masyadong malapot. Dagdagan ko ng milk. Siguro dapat mga 1/2 cup. Hindi, instead na 1/4. Ayan. Meron palang arrow dito. Ito pala siya. So, nakatapat siya dito sa may icon. And then, left para mag-close. Yan. Ganyan. So, yan. So, if masyadong malapot, you can add milk or yung kung ano man yung liquid na nilagay niya. So, salin natin siya sa baso. Gawa pa tayo ng isa. Ayan. So, ganito lang siya kadami. Ayan siya. Ganyan lang siya kadami.
So, magandang alternative to kaysa sa mga soft drinks, ganyan, kasi mas healthy. May fruits, may vegetables, and fiber. So, hugasan ko muna. Okay, next is mango banana smoothie. So, same thing, pero lalagyan natin ng spinach. Makakakuha kayo ng recipe sa online. Sa Pinterest ko lang to nakuha itong mga recipe. So, very helpful ang Pinterest. So, search lang kayo doon, and then marami na kayo makikitang mga recipe ng smoothies. Okay. So, mango banana. Yan, konti lang. Malakas yung flavor ng banana. And then, so that's frozen banana. Then, frozen mangoes. So, you can prepare this ahead. And then, i-pack nyo lang siya kung sa isang sa lalagyan sa ganito container. Like, kung gusto nyo, mango banana smoothie, pagsamahin nyo na dito. Para, kukunin nyo na lang sa freezer. Or, pwede rin siyang gumamit ng ziplock. Like, mas tipid siya sa storage or sa space sa freezer. So, halimbawa, yung mango apple, lalagay nyo lang dito, and then lahat ng ingredients nandito na. So, ilalagay nyo na lang ng isang buhos. So, mangoes. So, frozen na siya. Okay. So, ayun siya. And then, milk. So, no need to add sugar kasi matamis na yung fruits. You can also use ice kung hindi nyo na-freeze yung mga fruits nyo. So, kung ayaw nyo naman, i-freeze nyo na lang yung mga fruits, mas madali. Mas madali pang i-blend kasi malambot yung fruits compared sa ice. So, lagyan natin ng spinach. Ayan. Baka hindi ma-blend. Okay, so blend natin. Ay, pala nakasaksak. Ayan. So, itong Imarflex na to, kailangan mo siyang i-hold yung button kasi hindi siya aandar pag hindi mo hinold. Yan na siya. Okay, taste test. Sarap din. So, maganda rin to since pwede nyo siyang lagyan ng gulay like spinach, cucumber,
Pwede nyo painom sa mga kids nyo kasi hindi nila malalasahan. Healthy pa kasi hindi nyo na kailangan lagyan ng sugar. So, yun lang. If you want more recipes, yung iba kung paano gawin, then pwede ko namang i-show ulit sa mga susunod na video. You can check for more recipes sa Pinterest. Okay, so, yun lang. Bye-bye!